live. So ayan mga kabayan, nandito tayo ngayon. Magpapalitan na kami dito sa sa bahay. Bali gagawin namin yung binanaan. Dami ka ako, buti pa kayo. Makakainis ka lang. Kami walang dami ka. Diniluwede. Wala eh, nagasusdor na yung budget. Siwatin niya, diniluwede. Ayo guys, nakapagalo na ako. Good morning sa mga sulok ng mundo. Kabayan, shout out. Welcome to my life. Naglag ka, para. Yan, shout out sa 1 viewers. Hello, good morning. So yan, shout out sa 12 billion in the house. Hello, good morning mga kabayan. So yan, welcome to my live. Salamat sa mga dumadaan. Salamat sa mga sumisilip sa aking live. So yan, magtrabaho muna tayo para kumita. Para sa pamilya. Mataas sa kanya yan. Okay na yung taas. Doon ka muna. Hindi pa doon. Doon ka muna sa pader doon. Mahirap na eh. Iyaw pa kukuko. May dumaan pala eh. So yan, shout out sa 10 million in the house. So yan mga kabayan, magano muna ako magsilsilog sa video.
Kapal na lang kaya ako. Baka? Oo. Sige. Mainam pa. Baka ko na. Dito ka, ano, dito. Ito mo na. Paano ang pangungkok mo? Ano, sige. Muli ko na ito. Tagalin ka, ya. Oo. Wala, silikal rin. May biglang tumakbo, no? Wala po tayo. Hello, sa 11 million in the house. Welcome to my life mga kabayan. Good morning, good morning. Saan makaisulok ng mundo? Ayan. Ayan, 19 viewers tayo. Maraming salamat sa mga dumadaan. So ayan mga kabayan, good morning, good morning. Salamat, salamat, salamat po. Salamat sa mga sumisilip sa aking live. Ayan. So yun mga kabayan, shoutout sa 27 million in the house. So ayan mga kabayan, ang ginagawa ko ngayon, magpapalitada ako ng bintana. So yun, sinisinsilan ko muna para malaki kasi siya eh. Kaya pabawasan namin. So yun mga kabayan, magtrabaho muna tayo.
So yung mga kabayan na ano na natin siya, natanggalan natin yung itong kahoy. Ayan. Bali hello, Kusina Nanay. Hello po, good morning. Salamat sa iyo, Kusina Nanay, sa pagbisita. Welcome to my live. Shout out sa iyo, Kusina Nanay. Good job. Salamat sa iyo. Yan, pinagpawisan tayo ng maigi. Magpapastering na lang tayo. Shout out sa 3 viewers. Yan. Hindi mo na ano yung nagaling bakal nila. Hindi ko mahanap doon eh. Nari bakal nila? Oo. Yan, shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat sa mga dumadaan.
Wala na doon. Ano? Mamaya na lang pagdating, mahirap mangialam. Pag may kumain, andyan na yung trabador. Andiyan lang? Hindi, pag andyan na mamaya, Ah, mahirap mga alkal doon. oo nga eh. Baka may CCTV pa eh. Hindi nga, tinitigas lang ko. Wala. Pero di ako hindi ko So yun guys, tumusap tayo ng tinapay. oh, sa concrete. Ito ano, di obra ako muna yun. Yung bitres, magkano pa dyan? Ay, para. Baba. Walang palaman. Jerry. Kasi dyan, pinagkasintada na. Guys, yan, tumusap tayo ng tinapay. Hello sa one viewer, salamat po sa pagbisita. Welcome to my live. Nagluto na kami kahapon. Ayaw ang kiyatungan mo sa taas. Hindi, lahat na. Naisip. Lahat. Lahat. Pumutas na yun. Eh kung di namin alas 3 daw, gagawin namin. Eh kung mag-aaraw,
isang oras. Tapos daw kayo magano ka muna. Ayan pa oras. Unahin isang oras. Okay, Lahat yung ano yun, dahil doon na lang magpala sa iyo sa ginagawa. unahin natin yung lola. Kasi hindi natin yung oras natin, hindi natin yung lalong. Awa, ang bilis ng oras. Gumagawa ka, di mo alam. Kaya okay lang, oras lang siya ng oras. Kaya yung mga gumagawa. Ayun, unahin yung lola. Pag nadalo, Alam ko lang na. Alam na kayo sa. Oo. Hindi tayo magano, Alam mo lalo makakatayin mo. Nakahaluan namin yan ha, mga pino na. Kaya, gawin tayo ng oras. Gawin tayo oras. Yan, pa. Maraming halo. Pagod na yung tao, tapos alanganin pang tumuto. Kaya pag-utos nila kay kandidato si ano, quarter na yun. Inutusan pa. Graba. Oo. Yun yung naging yung tapay yung naging nila yung ano. Nangyari. Yung nangyari sa TV. Anong kanila eh? Lahat kasi na yun, quarter na yun. Kaya pala nag-affect kami ng Pinales eh. Ako sila yung dalawa, ayaw magila eh. Pagulpa niya kami sa biyahe. Painanti pa kami, puyat pa. Dahil. Ang inilapit yung daro yung ano, siminto. Nakapakuha rin. Purely, kaya isang araw lang daw yung pagbakot. Isang araw. Dami-daming dinala ng hero, isang dampak. Baka ngayong araw ka ako, baka makapag, ano lang kayo eh, bakal eh. Sino na dami na yun? Then, is pa yan. Kaya, Eh ngayon pa lang, mag-aantay sila ng driver, anong oras darating? kaya tayo. Akalas, di sila sulsip sila ng yatid. Kasi yung, ano nila, mga dadalhin, yung building. Hindi may kaya nila yung spike. Marunong na naman yung company. Kaso, pag may nakakuha sila, binaba yung nagagod siya. Ano naman nila yung amusuin, sila marunong ka daw mag-alaga.
Hello, good morning. Hello sa one viewer, shout out. Shout out sa one viewer, salamat, salamat sa pagbisita. Extra muna tayo para kumita para sa ating para sa pamilya. Yan pala yung gagawin namin ng mga kabayan, paplaster ng bintana. Ayan, pipinisin na namin yan para magbunga na.
Iyapang pala dyan sa taas baka may bubuhusan niya. May karami sa bintana. Mga patuloy lang yan. Sige, kung walang bulagas, pwede sana yan, oh. Oo. Hello sa viewers. Ma'am Lizzy, good morning sa iyo, Ma'am Lizzy. Ingat po lagi. Pumasok po, iwan lang bukas. Salamat. So yan. Nagbaba ng link si Ma'am Lizzy. Ayan guys, passport naman po sa ano, nakapin. Yan guys, passport siya nakapin. Magbakas lang po kayo guys. Pabalikan kayo ni ano, Ma'am Lizzy. Yan. Shoutout sa iyo Ma'am Lizzy channel. Yan. Masok po, iwan ba lang bakas. Lang po kayo mga kabayan. Babalikan kayo ni Ma'am Lizzy.
nakatungtong doon eh. Yung mo niya lang to. Ang galing nito yung tapos. Hindi naman nakatungtong. Kayanin ko to. Ito lang. Sabi niya, okay, wala. Ah, gamit? Kunin na lang, dito na lang sa taas. Nakita niya sa palo. Now, Makalaglag naman ha.
to. Doon doon yan yung. Wala na. Dampi. Ha? Wala na dampi. Tanggal na. Ipag-away ko sa kiri. Nakaway na sa pere. Yung kiri. Yung ano doon. Yung lesson. Pagsagutan daw. Sino po sa opisina? Hanggang doon siya sa kiri. Wala. Wala na. Wala. Walang malakas-lakas pag nagkamali, no? Oo. Kamalian mo lang ito. Kahit ka mga manggol yan. Bantay ka din yan. Inaaway niya, doon siya nagtatrabaho. Minsan siya doon dito. Doon siya nakasal. May dampi, maraming pasukan. Hindi mag-apply na mami driver. No? Nakapartit na rin yan dyan. Teaching araw siya eh. Mamas niya dyan. Halos ilang dekada na raw siya dyan. Wala man nangyari. Ayun na, gaya. Puro lang daw. Tapos.
So yun guys, mag-iin ako. Papasalamat na ako sa mga nagbisita. Kusina Nanay, salamat pag yung nagbisita. Ma'am Linsky channel, maraming salamat. Maraming salamat din sa mga dumaan at sumilip sa akin live. God bless po sa inyo lahat. Yan, shoutout sa 2 viewers. Yan. Welcome to my live. Maraming po salamat. Bakit? Zero? Buod lang sila eh. Oo. Hindi tinali? Dapat. Ang gate kasi yun eh. May kabilaan na may asintada. Data ba na si Tadanyo? Kailangan yung gate din ay yung kinayero. Hala. Natayan lang galing.
mababa, may mataas. Pagkakulan doon, maaaring natin. Pero mo, pagka ako nag-asintada, binabaklas ko yung yero. Sila. Sila, si Mando, hindi. Tanggalay na. Tatanggal lang itong yero. Dadaan na lang sa itong yero. Mahalo. Ano ka makakapagsabi ko? Hirapan din yung ano. Yung impir. Pero mahirapan na. Iikot pa, no? Hindi. Ilulupot niya sa bukas. Kaya sila mahirapan. Sino kaya nag-aalala? Wonder in their eyes. Naalala sa akin. Kuha na yung ano